Bakit nawala? Iwo ka talaga. Ano yun? Video yung video. Binidyo mo eh. Bibidyo na lang po kayo mga kaibigan. Kami po mga kaibigan, papaalis na. Ganito po yung before and after nung kagabi. Ayan. Nakita nyo naman. Pero ngayon buwang pa rin. Buhay na naman. Buhay na naman po mga kaibigan. Kami po ay alis. Ayan po mga kasama ko. Mapula pising ito. Ito po. Ayan. Ito Go po. tayo. Ito po yung promoter. The promoter. Yun. Ito po yung starter. Ano nga ba isa? What you call this one? Paker. Paker. Miss Monkin. Fish monkey. Monkin boy. Ayun. Ito po yung pinakamabait. Siyempre, ang inyo pong lingkod. Yan. Ito po ang aming hideout. Okay. Kuha mo yung ano natin, bilya. Bilya namin. Ayan po. Yan. Yan. Napakaganda po, di po ba? Ayun. Ito po yung pinapagawa ni Don compadre. Yun ho. Sa ngayon po mga kaibigan, ito po ay kuha na mo. Demonstrate. Ito po yung may-ari ng pinagpapagawa po. Sa ngayon po, medyo almost, I think for about 1 year, they're making this one as one of the most, I think, famous. Yeah, will be the most target area for this village, because we're just making a new hometown for each barista. Because this coming November, Wala na. will come here. I think maybe the 4 barista, I think, or 5, like that. What do you think, my friend? I think so. Yeah, I think so. I think That's so. a good comment, my friend. No, now I'll just this guy, Okay, okay. And I'm Ah. try to focus the 4 room. So this the plan, ha? Yeah. Same like this, ha? Parang dinansya. Parang dinansya. Wala silang kontak. Ayun. No, I keep to pretty-fied, no? All discount. Hindi General nakatubo. General Katutubo. Ngayon po ay gagaling na namin sa inyo mga kaibigan. Ito po ang Saudi. Sabi nila hindi raw pwedeng uminom, pero pwede pala. Ngayon, bati muna kami. Medyo nakaka-boring dito sa bilya. Kakain. Nagutom. Kain na kami. Utang. Para matagal yata isang bit natin. Ang abusado, ang loloko. Hindi namin kayo. Puta. Nandito po pala ang bisita natin si ano. Ayun. Tapanood natin. Tapanood natin. Sandali lang. Kuha na masyado ka naman. Antayin ko hanggang patutin ko.